Bako ni naning malinaw digdi ta maano kang ano san kang kasalda. Sabi mo MT Villanueva Street Way. Kana na yung magan. Mas makusog ang sounds mo ka dyan. Ano? Nasa MT Villanueva Street na kami. Crossing. Peña Francia Avenue. Magsaysay. Going to Magsaysay. Uy, naning nag-iero. Yan. Ano ba yan? Yan na. O yan. Ano pala siya? Ayun na kami sa Para ito kay Magsaysay Bridge. Mo lang siya. Na magayon naman yan ta bagong Tagalog. ano to eh. Tagalog pa. Mag-shoutout ka dyan. Ayun. Shoutout. Shout out sa mga subscribers ng DSS TV. Magbalik. Taang yun kapalan sa kuyan. Arog lang kanyo may singit tapos may sarap Pero na. nervyosa si Ate Judy. Nervyosa nga ni, nervyos na tarantanan. Ano Pero naman naano gibuta niya. ka ni? Pero Kung tabi nagyaya. Ya. Nasulit Dahil ko niya. nga ni may angat. Jesus, Ako Diyos ko. bari malay bari. Nabalik. Dahil ako nagninervyos Di ka. mo muna pagbasaon sa rong semana. Hindi masurip. Kaya ang dyan ang naan. Pag nasurip, Ang simana kami sa tsagaan mo na muna. Tanood daw sa ikang mga Punas-punas ka lang. Hindi mo pagbasaon. pag mga nagbabagsak dahil uro na to. Dahil ron ano. Dahil ko may akong makakabitan, makakakabit ko. Dahil itong mga Si nakarasin. pagbagsak, ang aksidente talaga dahil mo madipinsahan, Ayun. mayo mo Pero kung madidipinsahan. tatao ka, Dahil dawa pa. Kasi gabos mong gabat pagbagsak mo. dahil halimbawa sila tama. Sinagtama. Yun. Asa ayaw na kita sa in. Magsaysay. Pero masami ano. Di man lang kita sa iluresot ko lang kamo sa shopping ba. May Angel de la Guardia. Tagalog kayo, may subscriber kayo mga Tagalog. Manay isang ano naman ang video mo. Totoo talagang may Angel de la Guardia. We're in Magsaysay. May Pass Road, Science High School. Eh, ano yung ano, bukid na yun nga ni, isa ro. Science High Di School man ba gano'n? nailim. Ito, itong piglaw kang kanya.
Science High School. Science High School na. Ano Naga mga City landmark? Science High Sabi mo School. ang mga landmark. Diba kami sa rong ano siya comment. Yeah. Naga City. Mag-seatbelt ka daw, Marites. Ay, Ito. hindi ako nakapunta. Yan, shoot like it. Shoot mo lang. May penalty ako kaya. Yan mo lang na day na tugtantay ang ano. Baba. O, hindi mo. Tanay yung taas. O, ilo mo ang taas na may block. Yan. Nandito na po tayo sa Caritas Christ. O, nag-ano naman nagpa-block ang taas. O. Yan. Vlogger naman kang ano. Huwag may stabilizer, kapantay yan. Mga pirang ano pa kaya. Lalo na kung pag nagpakalduman si Boss Caripa sa tindahan nito. So hindi na iling naning ang ano. Yeah.
tubig pa para evolve na malang kang Kaya puwan mo magpabakuna. Yun na nga niya ditong Barang 666. ito. Pag mayo kang tatak na 666, ngunyan, bakuna ang dating. Ayun. Pag mayo kang ngayon bakuna, di kang kaluwas-luwas. Hindi ka makakalawa. Hindi ka napapalawagon sa mga establishmento. Pika na nabaga ni Presidente na anong kang barangay pag mayong dahil baksinado, ibabalik sa harong. sa Kaya yung virus, nag-i-evolve. Nag-iba yung pangaran. Hindi daw ni Army. Baka duda naman talaga si mga namumuno kayo Kaya virus sa ilaw buong. nindo sa isip nindo, pwedeng bumalik na si Jesus Christ. Madaliun man lang Sa panahon marahay. na ini. Madali. Itong bundok ko to, isa rin kung na-establish sa ito. Hindi na yan. Diyan lang nilang agad. Madaliun man lang marahay ang virus. Sa 3 days. Kung totoo ka magbulong, sika sa nainom ning laayang. mga herbal, mga herbs. Madali mo lang magadan. Tubig lang anita. Pero pag dahil mo talaga na makusugon man ang Paradalan ko nga ninyo yan, mga itong inspirational na Ayun, dahil mo talaga. Dawa Ikaw ang sa parturubot isip lang. lang, kaya dang rayo ng ilang mo Sa sa YouTube, di kang parturubot kaya. Correct. dawa sa isip lang, kaya mo Sa dere mo malang prutas Tapos pangaji ka. habang nagbabiyahe arang ito. Ikaw pa dyan masa. Tudyo, dako pa. Di man delikado kayo ng puro-puro po. Ay, may yung prutas. Hindi ko nakat yun. Kaya, ulit tudyo, may tubig oh. Itong pang kontra high blood ta. Pakuday naman ba ako nag-inom bulong sa Ayun. Hindi ka pa naisip kang na-blood. Ang ano, pagbipi ako sa yan, 120/80. Wag rin ayos nga ko ang BP kay 120/80. normal ba? Dati nag-high blood ako eh. Normal. Normal ba? Nag-160/100 ako. Katakutan mo, nagnormal. Yung Sige, karo. hindi nga ni aki-aki pa 150. Yan, dahil na lang. Sa kanervyusan, nagnormal. Si BP ko sa bago 130. Pero inay ko dating Pre-high blood lang yan. normal pa ito, level pa ito. Yun. Pre-high blood yan. Ang makatakot mga 180 na. 150 nga. Pero kanina, nang din nag-ero sa ano. Ganyan. Ganyan ano kaya. Malas nga ni ko, nakalamit lugod ng dugo ko. Dahil man itong nakalamit dugo ko Yaw, sa hindi ang mga traffic bulong. ka. Tapos sabi ni Dr. Ong, pag 140 nga yung dugo mo, daw ka tawan ng bulong sa high blood. Okay lang nga yan. Kami sana, mararaot kita sa bulong. Piloto mo ka itong panahon. Synthetic yan eh. Kaya puwantang mga natural na lang. Ang alas nga ni ko, sabi ko, 140, tinawanan na akong bulong sa high blood. Tapos si Saruma na doktor, naging duwa si bulong ko sa high blood, 130 man lang si BP. Minsan, pag ka tao, gusto kayo mga confine. Para Tamas na sinabi ko lang ko, bayad. may lahing high blood. Sarap buhatan kayo kan mga buhay kampulong. Ang negosyo. Yan. Anong lugar na ni? Del Rosario. Del Rosario. O, sa'yo mo, Del Rosario. Kasuray ko na po. Nasa Del Rosario na po tayo. Pampakusog to man yung asawa, pag-walking dito. Ayun, mga mo. No, Tapos, arayusin nila kung may Exercise damag yan yan. ito. Nahanap ikang shortcut. Exercise Vista yan. Mall, ito ang mga Naga. dapat kong Ang ano man ay isang taas, may plaka. Yan. Pasarain daw ng mga close ba na niyo. Basta maka-walking ka lang 30 minutes. Sabado, ano man ba? Ako yung jogging, Eco Domingo. Park naman kami, Eco Park. Sa Domingo daw, datok Wow. pa ni, jogging. Amay. Ano, after Okay lunch. lang, hindi man lang walking. Alas 5. Ayun. Dahil man kay po ni Dalaga, Huwag walking yun ang naman. dumaan ng lugar lumutong. Huwag mo niyan ito ipapalabas si Joseph. Ah, Kung yan. doon sa may Mabolo bypass. Mm. Magayon naman ang views. Hindi ka managdiretsong Milaor. Sunod milaor na. May ano naman, iliman na nang itong ano. Sunod milaor kami. Pag sa Sabado, walking ang ano mi. Walking. Once a week lang, okay Kaya na. nga ni. Itong inat nindong pagpaluwas na nindo duman sa shortcutan. Maringanin, say ko ay sala si Agi ni Dapay Sisio. Paduman ako taka mo sa puro na to. Sabi pa, pabalik na naman pala. Sunod naman nga ni kami, pakamaligan na pala to. Yang kamali Mariya ka ba kung na ito. traffic? Sabi ko ay Nagayo. Maria nagsiko. Maray nga ni, taday ako sinunod. Araram ko tong straight na to. Mawawara ka mo duman, paitok-itok lang Iyo ka mo nga ni, duman. amag yan. Dali, balik na doon na ang bado. Tanaw, wala. Tano Pag sa sala inyo na na. naman ka mong itok, ang lagpas na nindo. Kaya pag din ako duman nag-aagi, nangyari na yun sa ko. Hindi na ako duman nag-aagi. Tarama man si lagpas nindo. Gamit na kami Google Map. Pero, Kung duman man kamo sa urban naglagpas, itong inagyanin nung may nagluwas na pajam, yun na to ang lalagpasan nito. nag-aagi ako duman dati na aning aling sa Mila. Or din ako nakakaluwa. Yan.
lumilipot ka, hindi ka na magdagos. Ay, ko na sa tablet. Sumalap pang Google Maps. Namuhin, hindi ko na kayang mag-drive eh. Hindi ako pawi. Araw pala yan kaya no, ikakapot mo lang araw ka niya ang Manibila dahil mo niyang drive ko na ipagparakaputan. Gurupol. Ang Manibila po sa... Sabi nga ni Teya, automatic nga itong kutsi naman sa amin, dito sa amin. Sa ikaw pati, pag upload ko sa imong nasa sitjang ay hamag nga. Pinasiguro ko lang, pina-x-ray ko sa... Pero nga ako, Yoda kaya ako, pero nga ako may nag-uuras. Tama lang ito. eh kung di ko kahit ito pa x-ray, magkaparalog sa isip ko, bari ang kamot ko. Hindi na ako nagpa-hospital ako. Tama to. Iyon talaga to tama ang pinaka. Ito lang ka na ng face shield. Dahil ka man ka ito makakaunto kung tayo mo ito pina-extray. Ang isip mo katuyo, pero may mas. Galarag sa ko ano, silikod ko. Daghan ko. Yan, please, naglaw. Kamot. Sabi nga, yung unit, bakit may tama ka sa payo? Sabi na daw nga. Kaya po, Dahil pag Iyo di ko ka... tulos siniling. Katong, dahil ko pa nahiling si braso kong ko yan. Mm. Laro ko tulos ka na si payo ko kung may... Huwag na gayo ka tong ano ko, ano. Tudyo. Pero kung masami, pagkaulog ko, pik para pre-over ko tuloy sa dere ko. Marurog ako pa asenso. Magabat yan sa buhay. Influensado naman kayo. Timid. I-edit mo niya ni Joseph. Ako pirmi positibo lang ako sa buhay. Ikat yun, ikat. Ang sa imo dapat tugin pa. Positibo pirmi. Pusuanon dapat, no? Positibong pusuanon. Ano ko na arong naglayas nga ni ko. Kaso, ang hawak mo niyan, Kasinso man ang buhay ko. dahil ko kontrolado. Hindi mo kontento sa sarong ano? Na naranasan ko ang gabos. Pagtiyo sa Manila, katong nagtrabaho na ko, daw nagtrabaho na ko. Ang pagtiyo ko sa Manila, grabe man. Yun ang naranasan niya kanta. Challenge. Dapat, ikuin mo lang ang isip mo na maabot man ng algaw, bakit man lang kung araw ka niya. Ngayon na sinagurong pusukan daw ang pag-abot naman sa amin. Ako pusok pati si Bote. Ayun yung nalaw ko sa isip ko. Isip pa na. Nahilang. Magtagabasa naman. Magayon na magbabasa sa Bible. Dawa sarong ano lang, babasahon mo. Ako sa sarong ano, nagbabasa ako minsan Bago nakaka-relate. ka maturo, Relate. basa kan sarong sitas. Daw sarong page lang, ang kuyan. Dawa nga dahil lang, dahil sarong page, sarong ano lang. Katapos Verse lang. lockdown, kan nag-lockdown na. Yung mga mga Ang Biblia, nabasa kong intiro. mga prayer. Yan. Nabasa ko yung intiro. Pwede ka naman tayo magpastor. Pag nga kita dyan magpastor na lang. Si Chang gabos na lang ako gustong. Pag may nailing may ano, Ang dapat mo lang pakusugon sa
palaisip kan mga sinasabi kang ibang tao. Correct. Hindi ko lang palaisip kan din sa labot ko sa indo. Sa Bako puso mo mo kamo sa kagurang kanang na. papakakan. Sa puso mo kagurang na. Mga tinataram na yan, hindi ko para lawag sa isip ko. Labot ko sa para maging positibo ang buhayan mo sa kinaabahan. Pag lakaw mo, hindi kami kanya-kanya kitang lakaw eh. Iba-iba. Bako magkita itong sabing saro lang ang lalakawan ta. Eh kami, sa diri ka magmanan. Ako may sa diri mo. Kumbaga may sa diri ka ning barato bagay ng pansit bato. Limang Yun na niyang ano, yun na niyang ang ano sa imo. Padung ka na sa paasenso. Gano ka na kan juice. Oh, mga ano ka na to eh. pili na kita. Ito, yung sa kabila Apaksiw pala. naman kita wing. Iyo. Sa iba naman, baka Yan. naman sa amin. Pero kay po ang magkakandakan ng mga kontra ano, prutas, Pirmi ka lang may batag, prutas. ta. Hindi ka matakot kang kakanon. Kukontrolong May ko. doktor pa nagsabi sa ako. Puro pa yan. Ayun nga Ang ni. kakanon niya doming dengan kinakatakutan. Tayo ngayon namataw sa imong kusog. Ay kasog na Dasal pala, mo yung ay grado niyang kasog na. High blood man nga ako sila may tigluluwas mo sa kuay. Ay taday kang ngayon doming matakot kang Yung man talaga. kakanon. Kulong niya. Basta Yan day na kang ang ngayon ano, pirmi. Central Bicol State University of Agriculture. Kumbaga ano, food is life. Diyan sa water Balyo is Airport. life. Ay, Naga Basta Airport. bihira sa Sa naman. kabila. Hindi man itong sabing aral daw yung mong tinitira. Pinakatatak mo naman sa isip niya si ano kan si doktor. Itong mga binarawal. Isa di ka magkwarto ko sa doktor ta. Ayang bawal. Kakwartahan ka lang kan doktor. Ang kamalang talaga kan doktor. Tapos maabot ang daw, iyo ka manggiragad ang kamay. Iyo. Mga bawal. Ayan na po ang Yayaman pa nga. Central Bicol State University of Agriculture. Si Biswa. Oh, Si sino Biswa. Yun na yan. Si Biswa. Dapat maaraman mo ang sa aral daw mong buhay. Itong magtagangirit ka. Hmm. Baka mapagkamalang kapay ka ng sulit. Itong kumbaga, Ikaw
naman. kaistoryahan ka man. May kaistoryahan ka na. Magpa-comedy ka, magpa-comedy. Malilibang ang utak mo. Alam mo, obserbahan mo sa diri mo. Pag itong mayo ka lamang may kaulay-ulay sa kamayo ka Yung namin. malalaw mo sa salmi. Ang ibahon ang kuyan mo. Ang lalaw ang pisngi, raya. Ilo mo to si tatay. Kung may mga tugang mangkuta ato, may maduduman ng kuta siyang tugang. Baka naglawig pa mga May tao. natatanumang ko Lawig ko ko ang buhay. Bako man tong high blood si tatay. Pag may mga edad na pa at may mga tanuman. Maalawig pa kuta kato ang buhay. Kailang mama siyang maduman na natugang. Sa kaputao. I-ride on. Ride. Suro social ko yan. Ano Dapat na mong ibuhos. Kiulay-ulay. Yun. Kapag mayo ka na kaya, yaw na duman ang kadakol na naglalaog sa utak mo. May yung ano. Hawak mo kung ano po yan. Like ano man. Nakapsol Yung ka na mga kang kaya. mga negative energy. Pero Ano ano- ka ng kutsing yung bagal-bagal naman. Ikaw para istorya, nag-drive ka. Tapos nakapokus ka lang. Mayroon ka Matusyon nga ni kami pag uli ni. Dapat lang. Ako matatawa sa kwarta araw na itong aksidente ko. Mata pantuition nito. Tigiti po may pantuition. Nabuwasan pa lagod lang yung 3,000. Anong tulay yan? Taro talaga yan kaya. Minsan may mga dakulan mga tentasyon na mga Yun naman. pag may naiingit, mga nagkakairing. Siguro kapag kuyan, ang negative energy lugod na absorb. Si Joel kaya nahihilig dyan, sige ang bakaling mga construction materials. Makunta nga si Tuwing. Hindi nga nagluluwas niyo. Hindi nga nag-after, sige nga yung Ano bakal. daw kaya nga nakbuhay ka rin? Si ano nga nakatarampas si isa Kasi mo rin, ibang yan sister. Mukha na ngayon yung trabaho, nakaingitan ka pa. Isabihan daw siya. Kasi talaga, iba dyan yung Sister. tao dyan. Kadto nagbakal ako ng kape. Sa kalawag ka, tuman pa na. Mga siba. Narinig dyan. Parang marami Mahilig pa ka dyan kan mga tao sa to. Katong mayo pa kita ng mga trabaho. Ibaon baga. Wala ka dyan, nasa vlog ka dyan, nagtarong ka Bili ba nga to? dyan. Hmm? May Mga donate iba. man yan. Bili nga dyan ng ano, para pabarakal na baga. Pipira naman lang dyan ang ano. O anong lugar na yun eh? Original na. Shortcut. Dapat kan awardan man ng ano. Yaw nakita sa may ano yan. Pili. Pili. Jollibee. May Jollibee ba ganun dito? Oo, pagkatanong ko sa diri ko. Mabot ang aldaw nga ko. Hindi mo ko kayang mali. Continue on Pili Diversion Road for 4 kilometers. Yung pagtanong ko sa diri ko. Si Joseph nga
manipik tanong Hindi, sa ko. manilig. Ika nga yaman ay pag nagkung nagsasainod ka. Tayo mo isipin Pili na, Diversion Road. isipin mo pirmi halangkaw ka. Gawin na kita sa Pili Para Diversion dahil ako Road. mag-ano sa Hindi man sadiri talaga ko. dapat dyan. Dahil ako mag-isip ng baba ako. Pirmi ko dang isipin Iyo. halangkaw ako. Yung tigano sa ko ni May Joseph. positive energy nga niyan, malaw din sa imo. Di mo dahil isipin na, Nakatapos ka mga high school, nakabot ka na nga ng ibang bansa. pirmi dang halangkaw. Yung pigtatatak, pigano niya sa ko. Dag mo pa nga niyang iba, ka nakapirang bansa na dumanan mo, diba? Pili diversion. Ginaw pa kantong bugin pa ko. So dyan yung man nang dapat Pag abot itatakayan ng sa daw, isip pag niya. kumarog ka ni dapat. Wow, isarugo, iling-iling. May, dyan pag ito sa Bula, itong simbahan na sikat na Pigdadayo. Madu kita. Sa Bula baga ito. Isarugo, iling-iling. Oh. Ganyan. Naarabot mo siya naman ng kwarta. Positive kaya ang isip mo. Pag positive ang kwarta dahil na rayo. Diversion Road na bagali. Dati kayo naman sa simba. Tapos kasad pa mag-drive yung masay. Ganun nga yung lapo. Hindi ka kayo nakaiba sa pa Manila, ano? Sa Batangas. Nagpalang kayo ng iba kakatay. Wala katang sakyan. Ay, Kung nagsabi Ay, ka, dadaraw ko kuta. kung nagsabi ka ko, tadi, nag-ano ko ta kami pang gasolina. Dadaraw ko Ang kuta. araw nila kasaro lang. Kaya ko kanin Batangas. Yan na kasya. Iyo, kung dilarang mo ko ta ini, oh. Ay, sabi mo kaya? Kaya naman. Kaya, Malarang. Kung nagsabi ka, nag-ano ko tang, pag nagbalik sa dati, kamaduman kami sa Manila Bay. wow. Atur kita. Kasi ayaw pati gusto mo magbakasyon. Duwag sa sakyan ng darahon Hindi, ka. ito na ning mabakasyon, pabakasyon na sinda. Tangan ni diretsyo na sinda makakaiba. Duwang duwang sakyan darahon ka na duwang. May bakasyon na kamo niya na taon. Ang iba na akong nila bakasyon, July na. Ay, pani. July, August. Pandemic. Hindi dapat July, August na alma ko ano. Yung nag-iiba-iba ang pangaran, nag-i-evolve. May naka-arabang Sinit ko nga niyan, 5 years ka ni kulang. 10 years ni, karoon na flow. Yun. 10 years yan, ang flu. Kaya ang mga kaarada lang mo niya, si may mga erigwa, ta-online class. dahil pag gabos na nabak ko na daan yan, mapupundo na yan. Yun. Huwag na ano na. Hanggang pag Sabi ni Joel, mapagpakuna. hanggang dahil pa nakabar ko na ang gabos. Sige, dawa na may bakuna. Sige man ko yung karo, maluya na. Yung ano, yung yan ang linalamag ang gobyerno, mabakuna ang gabos Tapos kakan. sa buong mundo. Tapos pag gabos na da, iuon na ito yung zombie mode. Hindi na totoo. Totoo yan. Kaya dapat karoon kay Joel, mag-register yan. Kaya naroon sa pagsusudio, pag mahali pagkaaga. Ah, Ang bukay mo para pa siya. dahil ngunyan kaya garo na-release na ano kung ngunyan na ano, garo mas maganda talaga itong nag-ano-ano ka. Araan wife ka. Kaysa- Ngunyang ka lang nga ni nakaparap Kumbaga na ano ako. Hindi ka pa nakamati. Na ano si utak ko kadtong makusog ako garo, may kung pakiaram na itong buray magparapas yan, digdi lang ano, gano, sapat na. Pero pag kamati ka pala ning ano, garo ma Kaya rambugan ito ni Storo. ayun nga ni. Mister niya. Saka mo pala Sa magsawa yan, Ben, hindi ko magpaparin. saka mo pala Parambugan naisip. mo yan. Kasi binukbat. Pag alimbawa nagkikahilang ka pala, saka mo maiisip ang mga bagay-bagay na dawa maglakaw-lakaw ka lang sa luwas, siguro maugmaw na. Hingarahambog ka lang sa buhay. Kuya ka na. Sa naning nga ni, one sawi ka na naning. Saan lakaw? Hindi ka mo lako one sawi. Amay Iba ka lang. palang pa Manila. Amay lang dapat. Napapaya ko kasi awak ko Hindi bang kayo mainit? dahil Ako nga gusto ko na-experience mo siya sa aeroplano. Pag mapamanila ka, masakay ka ng aeroplano. 5K daw ka matami. 5K. Ayun nga,
Dapat nga iganso ano pa. Pero okay na to. Kumusta madangan ting? Dahil man tumano. Si Manaitis ka to. Jose T. Fuenabella National Highway, then slight left to stay on Governor Jose T. Fuenabella National Highway. Si Manaitis ang kaulay ka to kung ano. Ako in-interview ako doon sa laog din ang ko nag ano. Pero inabang ko si Take the next left to stay on Governor Jose T. Fuenabella National Highway, then turn left onto Pan-Philippine Highway. Philippine Highway ni. Pilipinas wakit ah. Turn left onto Pan-Philippine Highway, Asian Highway 26. Ano kaya na no? Worldwide yan. Ano na ni? Yan nagko-comment. Worldwide. Continue on Asian Highway 26 for 1 kilometer. Pero sa aeroplano ng boses. Kato yung may nagsanib sa imong burang. O Chang, sa inuta naman Chang. Ano? Tama ginigiwan nito yung panggurang. Yung walang sa side, pwede balik yung Manaitis sa side. Ibabaga ko yan ano, itong Kadakol sa unang sanib. Minsan kumbaga, bakla. naghahanap sindang hawak. Minsan karo ako ang pusis ko. Dahil talaga, minsan ang hawak ng tao pag nagpadaog ka, si tunay mong katawan, mawawara yan. Araw Tapos niya minsan, kang may isip akong makusukon. Itong karo ano. Talaga uruntol kita. Kaskasa ng driver na. Kasungkay. Partida. Si Ate Judith. Antinang po. Kuya ano. sa Ate Judith yung nagtatawa yun.
reforma. Oh. Andito na po kami ngayon sa Camarines Sur Provincial Medical Ay, Center. ay, Ano pag-ukan? Meron pa yung facial. Ay, sorry. Ay, diyan na pala kumatin doon.